sa maging. So bali dito ko siya sa pressure cooker ipinrito guys, kasi ipi-pressure cook natin itong ating beef dahil matigas. Ating sauce. Lagyan din natin ng tubig around 250 ml. Tapos i-seal na natin ito. Na natin. So bali ipi-pressure cook natin ito for 30 minutes and mag-umpisa tayong mag-count pag nag-ingay na yung pressure niya. Yung setting naman ng apoy is low heat lang. Ayan, so nag-ingay na yung pressure. Ngayon naman isi-set natin. Magta-timer na tayo ng 30 minutes. Strain lang natin. Sobrang lambot. At this point, masarap na siya. Pero gagawin pa natin yung creamy sauce. 1/4 teaspoon na cornstarch. Then water around 250 ml. Adjust the heat. Add na din natin yung sauce ng ating beef steak. 2 tablespoons. With salt, konting salt. Lagay na natin ang beef. Ganda. Sarap tingnan. Hindi pa yan malapot. So, continue lang yung pagluluto natin. Takpan natin and hayaan natin siyang nakatakip for 3 minutes sa medium heat. Ayan. So after 3 minutes, okay na po ang ating beef steak in creamy sauce. Ang sarap. So depende sa inyo kung gusto nyong pahubson pa ang sabaw, no? But as for me, okay na sa akin tong saucy na to. So ayan, maglagay na tayo ng onion rings, white onion rings. Turn off the heat. And then, mix na. Diba? Dali ra kayo guys. So, okay na yan siya. Mm.